Okay. Tapos nakalagay chinelas. Ano kaya naman niya, no? Nakoy, puro kahoy lang pala naman. Tingnan natin. May pansigala po kayo sa kalan. In-order nila yan sa Lazada sa Shoppee. Hindi ko alam kung anong ano yan. Items, baka kahoy yan eh. Kaya binibidyo natin. Capsule. Capsule. Unboxing Shoppee items. Shoppee ba to? Doy? Shopee? Ano yung Beyblade? Super 8. Beyblade ata yan. Oh, game. I-unbox mo na. Go guys. Dalawa pa yan. Alright. So, yan lang. Let's open this, guys. Ah, From Shoppee. Dahan-dahan. Pawang mga malulupit lang ang gumagawa niyan. Napagbubukas. Ay, gatay. Dapat yung binibilisan. Okay naman. Okay. Tapos nakalagay chinelas. Ano kaya naman niya, no? Nakoy, puro kahoy lang pala naman. Tingnan natin. May pansigala po kayo sa kalan. In-order nila yan sa Lazada sa Shoppee. Hindi ko alam kung anong ano yan. Items, baka kahoy yan eh. Kaya binibidyo natin. Capsule. Capsule. Kasi mga pera. Nakoy, tibak pala. Look. Ganda ng karton pag laman kahoy. go guys. Ano, Beyblade oh. Papansin mo, ano kikinabang lang niya, kuya mo eh. Wow. Yeah. Anong ano mo? Holy base. Walang holy base. Walang holy base. Oo, wala ko ulit eh. Hindi mo alam yung holy base? Di mo na abutan yung mga ganun. Laro lang pala kayo eh. May ano pa nga yun eh, dragon. Buksan natin yung isa, Doy. Buksan mo yung isa, Doy. Let's go. O yan, buksan mo, Lorraine. May Yung isa. reklamo niyo, pipina oh. Dapat ito nakaayos. Duyo. Yung naman, yahiya ka pa. Wow. Kaya ng ano, ang tawag dito. Alam mo, may gas-gas. Ginamit na yan eh. Ay, gamit na, ang pangit. Tingnan nyo, gamit na oh. Oh, May gas-gas oh. ganun. Parang lumang item to ah. Ang layo sa dati, brad, ano? Oo, andit pa. Ito pala yung bagong Beyblade ngayon oh. Hindi para sa dati. Hindi katulad nung dati. Anong tawag nito? Nakalimutan. Wiring ano to? Strap na eh. Hindi, ang tawag mo nito, Doy. May tawag dito eh. Mahaba. Nung araw kasi, sa amin, Patusok-tusok. mahaba. Tsaka nasa Tapos, labas yung patusok-tusok. nasa labas yung patusok-tusok. Tapos binubuo pa nila yan. Yan. Ngayon, ang liit na oh. Binubuo na data yan. Tsaka ano yan, Tapos may carbon pa yan dati to Tapos eh. may mga holy beast na kunwari dito. Oh, yung may dragon na. Yung may dragon. Yung dito. May holy May beast na taik, kunwari. may lion. Oo. Malalaki pa to. Yung ganito dati, malalaki pa. Tsaka ano ba yan, may carbon. Pag simadsad sa bakal. Sakto lang to eh. Kasi, no, may kislap-kislap pa yun, no? Maganda yung dati. Ito na pala yung Iba na. Sige, sample natin ang pagpapaikot. Wait lang ah. Pero ang let's go. Ayun oh. Pero nga to. Ito tingnan nyo kasi yung dating bakal mas malabat, mas malaki dito sa ano niya, sa cover na to. Layo na dati. Ito, parang ano lang siya, parang support lang siya ngayon eh. Mas maganda pa rin talaga yung dating Beyblade. Meaning? Ito, tatry natin paikutin. Yun oh. Ayos ah. Last tip pa lang umiikot. Hindi yan, ito. Malakas, number 3 yun. Oh. Sticker. Sticker here.
Parang ang bilis na tumigil. Yun nga, ay sa tayo nga rin. Ano? Ito na yan pag nabuka. Tingnan natin speaker.